Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, itago nyo na lang ako sa pangalang Tin, tambalanista since 2017. Sumulat ako sa inyo para ibahagi ang makadurog pusong pinagdaanan ko last year. Prep pa lang, kaibigan ko na si Kimmy. Hindi ko alam kung bakit kami nagkakasundo. Madaldal si Kimmy at makulit, samantalang ako, mahiyain at tahimik. Best friends kami until grade 6. Hindi na kami magkaklase pagdating ng high school pero nanatili kaming magkaibigan. Nagka-boyfriend din siya pero hindi nakaapekto yon sa friendship namin. Nahilig si Kimmy sa pagme-makeup kaya nung debut ko, siya ang nag-makeup sa akin at nag-ayos ng buhok ko. Nag-offer siya ulit na ayusan ako nung graduate kami ng grade 12. Ganon kabait si Kimmy. Hindi nakakalimot. Magkaiba kami ng course sa kolehiyo. Kumuha ako ng AB Communication. Gusto ko kasing maging DJ tulad ni Nicole. Samantalang si Kimmy, pangarap maging flight attendant kaya tourism ang kursong kinuha niya. Kahit hindi na laging magkasama, we cheered each other on. Sabay kaming nangangarap at pareho naming sinusuportahan ang pangarap ng isa't isa. Akala ko talaga, sabay kami ni Kimmy natatanda. Yung tipong may mga apo na kami, mag-best friend pa din kami. Hindi pala mangyayari yun. December last year, binawian siya ng buhay. Acute respiratory failure. Pumutok daw yung isang ugat sa right lung niya. Sabi ng pamilya, bata pa lang daw, mahina na ang baga ni Kimmy. Sinilip ko si Kimmy nung burol niya. Sabi ko, ang sagwa ng makeup niya. Pero hindi naman niya kayang ayusan ang sarili niya kaya ganun talaga. Sabi ko din, ang daya niya. Sino na yung makikinig sa akin kapag DJ na ako? Hindi na ako makakasakay ng eroplano na siya yung flight attendant. Sino na ang magme-makeup sa akin kapag may espesyal na okasyon? Sino na yung maid of honor sa kasal ko? Kasama ng napakarami kong tanong ang pasasalamat sa mahabang panahong pinagsamahan namin. Sabi ko sa kanya, naiintindihan ko na kung bakit prep pa lang mag-best friend na kami. Hindi pala kasi kaming sabay natatanda. Nangungulila pa din ako kay Kimmy tambalan. Hindi ko alam kung hanggang kailan. May mga araw na okay ako pero may mga sandali na bigla na lang akong napapahagulgol sa lungkot. Ang dami kasing nagpapaalala sa akin sa kanya. Makeup brush, hindi pantay na kilay na kaklase ko, hair blower, paborito namin tsokolate sa supermarket na pinag-awayan namin nung maliliit pa kami. Kahit nga kayo tambalan eh. Minsan humahagal pa kayo ng tawa, pero bumubuhos ang luha ko.
Solid tambalanista kasi kami pareho at palagi kaming nakikinig sa inyo. Salamat sa pagbasa ng sulat ko. Sana ay magsilbing paalala ito na hindi natin hawak ang bukas. Yung ngayon lang ang meron tayo. Kaya itodo natin araw-araw. Ibuhos natin ang pagmamahal sa mga taong mahalaga sa atin hanggang nandyan pa sila. Ang inyong tambalanista, Tin. Ay. Ang bigat naman. Kakalungkot. Dami ko na ngang utang, dumagdag pa to. Para gumaan. Para gumaan. Huwag tayo masyadong kasi ang bigat eh. Pero totoo, mabigat nyo. You know, yung losing somebody you love ng kadahilanan ay death is really, really very painful. Pero mag-dwell dun tayo dun sa message ni Tin sa atin na kung wala talaga tayong assurance of tomorrow. So, dahil wala tayong assurance ng tomorrow, what's important is today. And if today is all we have, what do we do with today? 'Di ba? Pupunuin ba natin yung puso natin ng galit? O pupunuin ba yung puso natin ng pagmamahal? Kung today is all we have, di ba't ngayon i-appreciate mo na lahat ng meron ka, lahat ng mga mahal mo sa buhay na nandyan, kahit masakit sa ulo, kahit yung isa, mabaho yung bagang. Bakit ganun, no? Oh. May tao talagang amoy bagang. May ganun talaga eh, di ba? I-appreciate mo siya kasi, hindi ko na maamoy yung bagang na yun na kahit kailan. Hindi, nakakatawa man siyang isipin, di ba? Pero kung pag inisip mo na, last na beses ko na makakasama itong taong mabaho yung bagang na to, hindi ba't sisimsimin mo yung amoy? Titiisin mo. Titiisin mo, ganun. Kakayanin mo. Hindi mo na lang hindi ka na lang magagalit kasi today is all we have. Ngayon lang ang meron tayo. Wala po talaga tayong assurance of tomorrow. And if we are given a second chance na makapagpatawad, second chance or always a second chance to see that person again, 'di ba? Namnamin natin kasi alam mo sa totoo lang wala talagang assurance na bukas kita-kits tayo ulit. 'Di ba? Syempre malakas tayo lahat pero madami tayong kakilala na hindi naman sila na kinuha sila hindi dahil sa hindi proper ang kanilang diet eh. Minsan nga mga health buff tapos mamamatay sa ibang dahilan. 'Di ba? Yung mga ganun kasi nga walang assurance ng bukas. At dahil walang assurance ng bukas, all we have is today. So let's cherish today, including everyone in our lives today. Totoo Including yun. kung ano yung meron po tayo, trabaho na meron tayo, 'di ba? Mga bagay na meron tayo kasi wala tayong assurance yung wallet mo na yan na akala mo punong-puno. Naku, dadating ang araw tulad rin yan ng wallet namin. Naghihingalo. Galit na. Patay na nga eh. Correct. Oo. Actually nagtatanong na hindi nga nakapagsalita yung wallet namin pero nakapagtanong, 'di ba? Ano pong silbi ko? Wala naman po akong pera lagi. Hindi na namin nakuhang ma-revive correct, yung diba? wallet namin. Sa truth, diba, ganun yung kung yung wallet natin nakakapagsalita, tatanungin nila tayo, yung totoo po, wallet po ba kami? Kasi lagi po kami walang pera, diba? So yung ikaw na may wallet na may laman, diba, appreciate mo yan kasi sa totoo, pwedeng bukas wala nang laman yan. Diba? So today is all we have. Nakakalungkot lang talaga yung mga ganitong klaseng mga kwento. Kakalungkot, no? Yung kaya pala bata pa lang kami magkasama na kami kasi hindi pala kami sabay natatanda. Ang sakit-sakit sa puso talaga. Maaga kayong pinagtagpo kasi may mauna sa inyo. Meron palang mauuna. Sad. Sad naman. Well, it's a sad truth. It's a painful truth, mga kaibigan, that no one is exempted to this kind of feeling. Correct. Yung loss of somebody. Kahit gaano kakatatag ako, hindi ako emotional na tao, hindi ako umiiyak din syempre, pero hindi parang yung tipong di naman partner sa 20 as years emotional as Nicole. Me. Yes. Not as emo as na me. ang daming triggers. Ang
Diba? correct, ang dami kong triggers. Si partner, di ko alam kung anong trigger niya para maiyak siya eh. Oo. Di ko pa nakita. Ay, di mo, once. Nakita ko once. Ako siguro mga animals, maltreatment ng animals. Doon ako nadudurog ang puso. Oo. May Pagka as in may ganon, tears, ganon. secret. Ay? Okay. Siguro Siguro, it breaks my heart. may Kapag ganon. kunyari halimbawa nakakita ka ng abandonadong aso o iniwan mismo yung mga video na napapanood ko. Tama. Mga ganon. So lahat tayo may ganong emosyon pero yung sinasabi natin that no one is exempted to this kind of feeling, yung maghihinagpis ang puso natin at some Totoo. point in our lives. Dadating talaga siya eh. Kasi walang exempted eh. Lahat Correct. tayo, doon din naman po tayo pupunta. Kanya-kanya lang tayo ng panahon. At alam natin na sobrang lungkot ng ganong klase na pakiramdam na mawalan ng taong minamahal. Totoo, katulad nitong si Diba? Tin. Kung para sa akin, heartbreaking na nga yung mawalan ka ng alagang hayop or diba makakita ka ng abandonadong aso or pusa, for example, masakit na yon. What more kung best friend mo, family member mo, o kaya loved ones mo. Correct. Diba? Yun yung isang masaklap na katotohanan ng buhay na pagdadaanan ng sinuman. Uulitin natin walang exempted. Wala, hindi porke Diba? maganda ka, walang mamamatay Oo. na, walang matiteging kaibigan. Correct. Hindi. Porke matalino ka? Wala. Porke PhD ka? O Yes. porke CEO ka? Wala. Kahit Lahat. gaano ka kayaman, ano man ang estado mo sa buhay, darating tayo sa ganyang klase ng punto. Na Diba? may makaka-feel tayo ng hinagpis. Yes, ang ng lungkot sakit. ng Oo. puso. Kahit Because, gaano ka katatag na correct, tao, ha? totoo. Iiyak at iiyak ka. Ngayon, kapag nasa isip po natin yan, na darating yung punto na yan, nanamnamin mo yung oras na kasama mo yung mahal mo. Totoo yan. Diba? Minsan hinihintay lang natin yung yung sasabihin ng doktor na magkaroon ng taning ang buhay ng isang tao para namnamin natin yung oras na makasama natin yung mga mahal natin sa buhay. Huwag na po natin hintayin. Correct. Diba? Natataningan tayo ng isang doktor para Tama. namnamin Para natin yung sabihin, oras na kasama oo. na, diba? Na i-treasure natin yung oras natin na kasama natin yung loved ones natin. Today, pwede mo na siyang gawin kahit walang sabihin yung doktor. Correct. Diba? Ngayon, pakita mo na yung pagmamahal mo, kumustahin mo yung nanay mo. Alam mo, yung napaka-specific lagi ng nanay para sa atin. Kasi sila po yung hindi natin pinapansin. Totoo yan. Aminin natin, guilty tayo dyan, di ba? Hindi natin pinapansin lahat ng effort na ginagawa ng nanay natin or ng tatay natin sa pang-araw-araw nating buhay. Hindi naman, Taken for partner. granted yung effort nila. Napapansin sila kapag napapansin natin yung mga nanay at tatay natin pag halimaw na sila. Pag lumabas na yung kakambal nilang dinosaur. Hindi kasi, alam ba, aminin nyo na ha, on a side note, 'di ba? Hindi ba't ilang beses nating parang pag malumana yung nanay at tatay natin na kinakausap tayo, hindi natin siya pinapansin. We take them for granted. Pero kapag lumabas na yung kakambal po nilang Godzilla, kasi naiinis na sila, saka natin sila pinapansin. Hinihintay pa po nating lumabas yung kakambal po nilang kakambal po nilang dinosaur. Huwag na natin hintayin yun. Wag na tayo maghintay na gano'n na mainis, magalit, or wag na mahintay na what's worse, yung sinasabi ni Tin, 'di ba? What's worse is yung mawala. Huwag na Totoo natin yun. hintayin yun. Correct. Di ba, aminin natin, lahat tayo guilty, hindi natin pinapansin yung nanay natin. Meaning, hindi natin na-appreciate yung effort na ginagawa po ng mga magulang sa atin. Yan. Di ba, nagagalit pa nga tayo kapag madalas tayong pinapaalalahanan ng nanay natin kasi feeling natin makulit sila. Pinapakailaman Yes. tayo. Alam mo, nasabi nyo na yun, ulit-ulit ka naman. Di ba, guilty tayo mga anak dyan. Ba't kuhang-kuha mo? Ikaw siguro yan. Syempre. Oo. Parang kuhang-kuha mo yung tono, partner. Parang ikaw na ikaw. Ganun. Lahat tayo actually. Yes, hindi natin na-appreciate, nagagalit pa tayo kapag nagmamalasakit sa atin yung mga nanay natin o yung tatay natin. Tama. Diba, wag nating hintayin mga kaibigan na mawala itong taong nag-e-effort sa atin. Yes. Then pag dumating po yung araw na wala nang nagsasabi sa iyo ng paulit-ulit na paalala, mamimiss mo yan. Correct. Diba? At ayaw natin dumating dun sa point na sayang no, kung saan nung buhay pa siya, kung sana itinodo ko. Yes. Kung sana naipakita ko pa ng mas matindi. Correct. Diba? Kung puro kung sana. At hindi mo na yan magagawa kung wala na sila. Correct. At darating po yung time na yon. Tama. Hindi, Diba? yun nga lang, hindi natin alam. Kung kailan. Diba? Sabi nga, death comes like a thief in the night. So, ibig sabihin, hindi naman natin alam kung kailan dadating yung magnanakaw. Kung alam natin, hindi na paghahandaan na natin yung mga isasaboy nating mga kumukulong ihi. Diba? Ganon.
May magnanakaw, ilabas yung kumukulong ihi. Pero hindi natin alam eh. So, ganun din ang death, di ba? It Yes. comes like a thief in the night. We don't know kung kailan dadating. At dahil may ganong uncertainty, ang pwedeng maging certain is yung showing our love for them every single day. Love and appreciation, mga Yes. kaibigan. Magpasalamat ka, Correct. may nanay ka. May pasalamat ka, may mga kaibigan kang nagmamalasakit sa iyo at kinukumusta ka. Correct. Diba, may tatay ka na magaling na provider ng pamilya. Lahat ito hindi natin napapansin sa araw-araw eh. Totoo. Diba, pag Mother's Day at Father's Day lang. Correct. Diba, nakita natin, may nanay pala ako na dapat kong i-value. Pero everyday dapat natin gawin yun. Alam mo yung isang exercise na ginawa po namin or isang parang video na ginawa namin dati dito sa Love Radio is hawakan mo yung kamay ng tatay mo. O, tatay mo ha? Oo, tatay mo. Hawakan mo yung kamay ng tatay or nanay mo. Kailan mo huling hinawakan yung kamay ng nanay at tatay mo? Kasi na-realize ko nung pinagawa sa atin yun, na-realize ko, kailan ko ba huling hinawakan yung kamay ng tatay ko? At nung nawakan ko yung kamay ng tatay ko at ng nanay ko, nakita ko matanda na pala talaga sila. 'Di ba? Nakita sa kamay kasi nakikita yung pagod eh, 'di ba? Yung kapal ng kalyo. Yung kapal ng kalyo, yung dami ng kulubot. Correct. Totoo kasi maaaring ang mukha ay banat pero hindi natatago yung kamay eh, 'di ba? Although may technology na rin diyan, 'di ba? Pero ibig sabihin sa kamay nakikita kung gaano katindi yung pagsisipag. At pag hinawakan mo yung kamay ng nanay at tatay mo, makikita mo dun yung paghihirap nila para sa iyo eh. Hindi mo lang siguro talaga napapansin kasi mas napapansin mo yung kapag halimaw mode na sila, kapag ka naiinis na sila, nagagalit na sila, yung napapansin mo ganon. kasi nagagalit ka na rin. Correct. Oo, 'di ba? Pero we appreciate them every day, every single day that we can, mga kabisyo. Bakit? Kasi we'll never know hanggang kailan sila. This might be your last. 'Di ba? Kailangan pa bang i-memorize 'yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!